Hi there! Thank you for checking out my channel. Thank you for clicking on this video. This video is part of a series of videos I'm posting to try to help people out when it comes to aptitude tests like the civil service exam. This video in particular is uh, something that I request ninyong lahat, uh, which is actually I'm uh, going to build up on. Uh, I already released um, yung part 1 ng series natin on polynomials. You can click here to watch it. There should be, uh, dito pala, may I na magpa-pop up watch that first before you watch this video because this is part two. Part two, ibig sabihin mas complicated na. We're going to talk about polynomials. And if you haven't seen that first video, you're going to have a hard time understanding this. So please watch that video before you watch this. All right? So this is part two of our series on polynomials. And uh, in order for you to explain better kung paano to gawin, I'm going to switch over to my PC. <coughs> Okay so this is algebra basics part 2 we already talked about um exponents and their operations if you haven't seen that video before there should be a link popping up sa upper right side ng YouTube uh, niyo and makikita niyo doon yung link to that video i suggest that you Uh, watch that first before you watch this. So this is part two. There's going to be part three really soon. So don't forget to subscribe to this channel para para malaman nyo as soon as it, as it posts. Today we're going to talk about adding and subtracting polynomials or monomials. Basically, uh, when we talk about uh, monomials or polynomials, ito yung mga num mga numbers na may units, numbers na mayroong, uh, first name and last name. Like I said ang concept when it comes to polynomials and exponents is don't think of it as numbers. Kasi sometimes people see this, for example, ito yung first example natin, nakita sila dyan ganyan, merong z, merong z to the fourth, ganyan-ganyan, and then instantly, nananosebleed na daw sila or nagkakaroon ng minor heart attack, kaya ayaw na nilang isolve. So usually, hinuhulaan na lang nila. Uh, what I'm going to encourage you to do is to try to solve it for yourself. Uh, actually, it's very uh, easy naman if you know the concepts. Medyo less intimidating siya if alam niyo yun yung gagawin niyo. Again, ang uh, advice ko sa inyo would be this. When you see something like this, ito ito, 9Z, don't think of it as something na unknowable. Kasi yung Z, di ba? Parang, okay, hindi, ano kaya yan? Hindi ko alam yan. Hindi ko alam kung saan nanggaling yan. Ang iisipin niyo is yung 9, ang kanyang first name, and yung Z, yun yung kanyang last name or sa ating mga Pilipino, apelido. Okay? So, ang apelido niya yung last name niya. The key to adding polynomials or subtracting polynomials is pagsasama-samahin nyo ang pare-pareho. Sabi nga ni Ate Isay, di ba, nung uh, uh, bata pa tayo sa batipo, bat, batibot, pagsasama ang pare pareho. Ano ibig sabihin nun? Pagsasama-samahin ninyo yung may mga magkakapareho ng apelido. Okay? And that's all that you're going to do. When it comes to adding, subtracting polynomials, you're just going to combine like terms. Yun yung tawag sa English. Okay? Yun yung sinasabi sa atin ng teachers natin. Kaya na sometimes we for, forget ko nang ibig sabihin nun or totally forget the entire sentence. Combine like terms. Anong ibig sabihin nun? Yung terms, again, yun yung apelido. Pag sasamasamahin mo, yung like terms or magkakapareho ng apelido. Ganun lang siya kadali. So, for example, itong Uh, question na to. Parang ang daunting niya kasi ang haba-haba, no? Pero simple lang yan. All you have to do is to understand kung ano yung pagsasama-samahin ninyo. Ngayon, uh, I already talked about PEMDAS. Again, if you haven't seen that video, there's, there should be a link popping up right here sa taas so you can watch the video on PEMDAS. PEMDAS rules apply din pagdating dito. Ano ibig sabihin nun? Merong parenthesis, so ibig sabihin mauna yung parenthesis bago yung addition, bago yung everything else. Ngayon, sa case na to, dahil hindi natin pwede pagsamahin yung Itong dalawa to dahil magkaiba sila ng apelido, hindi natin ito pwede pagsamahin kasi magkaiba sila ng apelido. Wala rin tayong pwede pagsamahin dito kasi ito walang apelido, itong dalawa magkaiba. So, ang gagawin natin, ang ibig sabihin nun, wala na tayong pwede gawin dun sa mga nasa loob, mag-move on na tayo dun sa nasa labas ng parenthesis. Ngayon, when you see signs like this, okay, so plus, don't just assume that you're going to add everything, okay? Ang uh, kasi if you, you don't know this concept pagdating sa subtraction mahihirapan din kayo. Ang isipin niyo pag may parenthesis na ganyan, uh, that means is plus 1 times everything else. Kaya lang since positive naman siya, walang magbabago. So basically, you can rewrite this. Okay? Again, concept lang, hindi naman niyo kailangan gawin sa exam. Pwede niyo'ng sabihin na ganyan lang 'to. Ilalabas mo lang siya lahat sa parenthesis niya. Bakit mo siya ilalabas? Kasi, plus naman siya. Pero kung minus, mag-iiba yung case. I'll show you later. Okay? For our purpose, yan, niliride ko lang. And again, pagsasama-samahin mo yung pare-pareho na ng apelido. Ngayon, when it comes to the exam, again, nagmamadali tayo. Oras ang pinag-uusapan dito. So, ganito ang style pagdating sa exam. Ang uunahin ninyo, Okay? Ang uunahin ninyong hanapin ay yung may pinakamataas na exponent doon sa mga apelido na yan. Okay? Tignan natin to ha. Meron kang z to the fourth. Meron pa mong sa taas sa 4? Wala na. Kasi kung ano yung pinakamataas, yun yung mauuna sa sagot ninyo. There is a concept kasi na yung mga terms, itong mga yan, as ano yan eh, descending value. Ibig sabihin ko yari, ax to the fourth uh, plus bx to the third, na-gets nyo yun, 4, 3, x squared X bago yung number lang. Ganyan ang, uh, ito yung tamang pagkakasulat ng mga exponent. Ibig sabihin yung mga options ninyo, ganyan ang pagkakasulat. So, anong ibig sabihin nito? In order for you to eliminate yung mga uh, options na imposible maging sagot, unahin niyo yung pinakamalaki agad. For example, four ang pinakamataas. Since addition naman siya lahat, wala namang magbabago dyan. So, definitely yun ang pinakamataas. You have negative 8, okay, kasi minus 8 siya, at saka ka Itong 6 plus 6 naman siya. Meron pa bang ibang to the fourth? Wala na. So, definitely, ang sagot mo would be minus 2z to the fourth. Again, ang concept dito is, ang gagalawin mo lang yung number, kokopyahin mo ngayon yung apelido. Dito yung ganyan, ha? Kung ano yung number dito, minus 6 plus Uh, minus 8 plus 6, so meron ka pang utang na dalawa, negative 2, and then kakakapihin mo yung apelido which is z to the 4 After you do that, pwede mo nang kalimutan to. Okay? Pwede mo nang burahin. I suggest that you do. Uh, that's how I do it para hindi na ako maguluhan. Okay? para rin uma, uh, dilitaw sa akin kung ano yung mga natitira pa. Ngayon, bakit ang makakatulong itong teknik na ito sa pagdating nyo sa exam? Kasi ganito nga gawin ninyo. Sigurado ka na na ang sagot, ang final answer has negative 2, z to the fourth. So, anong gagawin mo ngayon? do sa options mo na A, B, C, D, E, okay? Or A, B, C, D, depende sa trip ng uh, Civil Service Commission. Okay? Hahanapin mo yung nagsisimula sa negative 2, z to the fourth. So, for example, Okay? Ito, negative 2z z to the 4th, tapos meron pang kasunod-sunod yan, mga achuchuchu. Okay? May mga kasunod yan. Kung nag-iisa lang yung letter A na may negative 2z to the 4th, shadean nyo na siya. Siya na yung sagot. Kung itong mga to ay hindi hindi negative 2 ang z to the 4th nila, hindi ibig sabihin imposible ibig sabihin imposible na sila ang maging sagot sagot mo na i agad kahit hindi mo pa tinatapos i-solve yung buong problema and in my experience ganun ang nangyari sa akin kaya mabilis akong natapos sa exam okay ngayon in case dalawa sila kunyari ito negative 2 z to the fourth din siya nagsisimula anong gagawin mo balik ka dito ngayon okay ano yung kasunod sa 4 meron pa meron bang 3 wala so ang kasunod is 2 ang 2 natin is ito c si plus five, at saka si minus 2. Meron pa bang iba? Wala na. So, ang gagawin mo, plus 5 minus 2 is plus 3. And then, kakopihin mo ulit apelido niya, Z squared. So, ang gagawin mo ngayon dahil meron ka ng dalawang sigurado mong sagot, balik ka ulit sa options. Kung ito, ang nakalagay dito ay plus 3 Z squared, as ito ay plus 2 Z squared, di alam mo na na i ang, ang sagot kasi siya lang yung tama yung dalawang terms. Okay? Eto, hindi na siya pwedeng masagot. So, eliminated na uli siya. Ganun lang ang gagawin ninyo. Ngayon, paano kung tatlo? edi eh, di, balik ka uli dito. You have nine. Eto, kasi tapos na yan ang mga z squared. Again, bubulahin mo siya para mas malinaw. Nine, eh, nine or plus nine, plus seven. You have plus sixteen z. Okay. Yan dalawa. Meron pa bang ibang z? Wala na. So, final na rin yan. Again, babalik ka sa options kung may, meron pa bang kasunod. You can check that. Tapos dahil since wala nang natitira, na-add mo na lahat, meron ka na lang minus 4, kukopihin mo na lang siya. This is your answer. Okay? And again, pagdating sa exam, sa civil service, upkat, lae, or anything like that, ang kailangan nyo na malaman usually yung first two. Okay? Usually, first nga lang eh. Kung may isa ka na, okay ka na. Solve ka na. Pwede mo nang shadean. Okay? Ngayon, let's move on to a different, mas, mas medyo mahirap ng konti na concept. Paano kung negative yung nasa labas ng parenthesis? Paano kung may minus dyan? Kanina kasi plus lang kaya ibababa lang natin, ilabas, binura lang natin basically lahat ng parenthesis. Pag minus yan, malaking bagay ang magbabago kasi PEMDAS, di ba? Parenthesis, exponent, multiplication, division, addition, subtraction. Nauuna ang parenthesis bago ang exponent, bago ang multiplication. So, ano ibig sabihin nun? Pag merong minus dito, hindi lang yan magiging 7 plus 8x squared minus 6x cubed plus, plus 9 minus 2x squared. Hindi. And that is the common mistake na nagagawa ng mga tao. Kung meron kang minus dyan, ang ibig sabihin niya, negative 1 ito, merong namawalang 1 dyan, at yung negative 1 na yan ay i-distribute mo pa yan sa lahat. I-multiply mo sa lahat. So, pag may minus na ganyan, tapos may parenthesis, ang automatic na mangyayari, magpapalit ng sign lahat ng laman. Anong ibig sabihin nun? This would still be 7 plus 8x squared. Wala namang nagbago dyan kasi magkaiba naman din sila ng apelido. And then, this would be minus 6x cubed. Dahil positive to, magpapalit niya ng sign, magiging minus 9. Negative siya, magiging positive siya, plus 2x squared. And then, that is how you start solving it. Again, pag minus to sa labas, meron dyang, meron dyang invisible one. i-distribute mo, i-distribute mo yung negative 1, i-multiply mo sa bawat isa sa kanila, or basically magpapalit ng sign lahat ng nasa parenthesis na nakadikit sa kanya. That is what's going to happen. And now that you have this, you can start adding and subtracting. Again, suggestion ko, always start with the most na exponent sa apelido niya. Dito meron kang 3. Meron pa bang ibang 3? Wala na. So, kukopyahin mo na lang siya. You can erase this. You have negative 6x cubed. Again, go back to the options. Kung isa lang ang nagsisimula dyan, shadean nyo na. Kung hindi, move on to the next. You have x squared. Meron kang plus 8 at saka plus 2. Meron pa bang iba? Wala na. So, 8 plus 2 is 10. Positive yon So, plus 10x squared. Again, kung ano yung numbers, isasolve ninyo, tapos dadagdag nyo lang yung apelido. Okay? And then after that, dahil borado na yan, natitira na lang yung mga numbers natin. You have 7 minus 9, that is negative 2. So the answer is negative 6x X cubed plus 10x squared minus 2. Again, you don't even have to reach this usually. Usually, dito pa lang, pagtingin mo sa options, kung isa lang ang nagsisimula sa negative 6x cubed, isa lang ang meron dito, shade nyo na siya agad, and that would save you a lot of time. Okay? So, let's practice a little bit more. This is something na Tricky kasi mahaba siya. Pero again, wag niyo siyang susukuan. Alam niyo na yung technique, so I want you to try it out for yourself. Okay? So, I'm going to ask you to hit pause. And then, i-unpause niyo siya to check if tama yung sagot ninyo. Okay? So, hit pause now. Alright. So, let's see if you got it right. So... Dito, wala tayong magagawa dyan. Magkakaiba sila, magkakaiba sila, magkakabilis sila ng apelido. Ibig sabihin, hindi natin sila pwedeng galawin. If in case, merong kapareho na apelido yan. For example, dito, ito ay 2z 2 squared plus 6z squared din. Ibig sabihin, pagsasamahin mo siya, magiging 8z squared siya. Pero in this case, magkakaiba, magkakaiba sila. Ang difference pa is, nakita nyo kanina, di ba, puro z sila. Ngayon, meron ka ng isa pa, y. Ngayon, anong gagawin mo doon? Again, ang concept natin is first name plus last name. So, ibig sabihin, apelido lang yan. Huwag kayong, huwag dun sa Y. It's just another apelido. So, ibig sabihin, huwag niyong gagalawin dahil addition lang pinag-uusapan natin. Huwag niyong gagalawin yung mga apelido na yan. Kukopyahin niyo lang rin siya. Ang paproblemahin niyo lang yung numbers. Okay? So, ibababa muna natin siya. Okay? Again, you don't have to do this pagdating sa actual exam or pag solid na yung foundation ninyo. In my case, I don't even bother doing this. Uh, kasi nga, med medyo sanay na ako dun sa concept. Pero kung nagsisimula pa lang kayo, mas maganda if you play it safe, okay? So, you have 2z squared plus 8y to the fourth plus 7 minus ulito. So, again, merong 1 dyan na invisible. I-distribute mo yan. Magpapalit sila ng sign pareho. Itong positive magiging negative. So, negative four 4z squared. Tapos, itong minus, magiging plus yan. So, plus 9z cubed. Same thing with this one. Meron kang negative 1. I-distribute mo siya lahat. Magpapalit sila lahat ng sign. So, you have minus 6z cubed. Minus 3y to the 4th. Kasi, positive siya, magiging negative siya. Ito, negative, magiging positive. So, plus... And now you're ready to combine like terms. Again, you can start with uh, an anything, but again, ang suggestion ko, magsimula kayo sa pinakamalaki. Ang pinakamalaki ay yung mga four, okay? Yung y to the fourth. So, hanapin nyo ngayon yung mga y to the fourth. You have plus 8y to the fourth. Meron pa ba? Yes, ito, minus 3y to the fourth. So, 8 minus 3, you have 5y to the fourth. Again, final answer na yan. Punta kayo sa options kung ano yung merong 5y to the fourth you can shade that right away. If hindi, if, if lahat sila siya start sa 5y to the 4th in the off chance or kung lae ang tinitake ninyo, balik kayo ulit sa drawing board. So, meron pa bang ibang y? Okay. So, lahat to, z na. So, magsistart na tayo sa z. Again, magsimula kayo sa pinakamalaki kasi ganun ang pagkakasulat niyan. So, you have ito, 3, 3. So, uh, hanapin nyo lahat ng z, cu z cube. You have these two. Meron pa bang iba? Wala na. So, 9 minus 6, you have 3, positive 3, Z cube. Kopya lang ng apelido. Pwede mo na siyang burahin ngayon. Lipat ka na sa 2. You have 2 Z squared and negative 4 Z squared. So, again, negative 4 siya, 2. You have negative 2 Z squared. Kopya lang ng apelido. Bura, bura numbers lang natitira, you have plus 7, plus 5, so you have plus 12. And that is your final answer. So, again, the more that you practice, the more na mabibuild ninyo yung speed ninyo when doing this. Okay? Uh, if you noticed, I was even explaining kung paano ko yon ginagawa, pero it didn't take us any more than a minute and a half maybe in solving that. So, kayo, when you do it by yourself, it'll be even pa even faster pa yon for you guys so if you have a copy of the workbook ah uh, yung workbook number one natin yung malaki uh, I suggest that you answer the pages on polynomials. Meron tayong exercises session on adding and subtracting polynomials. If you're interested on the on availing your copy of the workbook, just reach out to me on my Facebook page. Okay? Ayon. Lipat tayo dito. Okay, ito combination na siya. Meron siyang plus, meron siyang minus. So again, I'm going to ask you to hit pause and then we're going to answer it together. Okay? So hit pause now. All right. So I hope you tried your hand at uh, solving this. Uh, the reason why I started including questions like this na pinapa-post ko kayo is because I know a lot of you guys are studying by yourself, okay, online, usually pag meron kayo free time sa work or after work. So I want this to be as interactive as possible kasi kung nag nasa live session kayo, ganito din 'yung format. Um ituturo ko 'yung concept and then I'm going to ask you to try it out for yourself. Kasi pag uh, hindi niyo siya sinubukan, akala ninyo alam niyo na pero possibly hindi pa. Okay? So let's do it. Um same concept Okay, 4a to the fifth plus 2. Ito, plus naman siya so walang magbabago sa sign. Pwede mo siyang ilabas lahat sa parenthesis. You have 9a to the fifth minus 7 plus 8b squared minus siya. So, may magbabago kasi kaya minus 1, i-distribute mo yan. Um, if you get the hang of it, you don't have to do that even. Kaya lang, kailangan lang natin for visual purposes ngayon. So, you have minus 3b squared. Tapos, ito magpapalit siya ng sign kasi minus to. So, magiging plus 6c. Again, meron kang ngayon A, meron kang B, but it doesn't matter. We're going to combine like terms. Hanapin mo lang yung magkakapareho ng apelido. So, meron tayong unang apelido, yung pinakamalaki. You have yung A fifth. Okay? A to the fifth. So, you have this one, this one. Meron pa bang iba? Wala na. So, sila yung pagsasamahin mo. You have plus 13A to the fifth. Again. Pwede kang tumingin sa options kung ano yung nagsisimula sa 13A to the 5th. Kung isa lang yun, shadean nyo na. Okay? Kung dalawa siya, move on to the next term. You have the B's naman kasi meron siyang squared. Okay? So, ito, meron kang plus 8, meron kang negative 3. So, minus, uh, 8 minus 3 is 5. So, positive 5B squared. Pwede mo na rin ulit siyang burahin. Lipat tayo sa C. Kasi lagi mauuna yung may apelido kaysa dun sa wala. So, Meron bang ibang C? Wala, siya lang nag-iisa. So, kukopihin mo lang siya. Plus 6C. Tapos, you have negative 7 and plus 2. So, you have negative 5. So, again, ito na yung sagot ninyo. It's really fast, lalo na if you're well-practiced. Okay? Alright, so I hope you learned something new today. If you did, please click thumbs up, and I hope that you see on uh, I see you on my next video. There's going to be a new one posted really soon. Click here to subscribe, para malaman as soon as that posts. Click here to see all of the videos already posted. There are uh, more than 80 of those already available, so watch this to catch up. Alright, thanks guys, and God bless. If you have any requests, comment below or send me a message to sa Facebook page wwwfacebookcom teamliga. and god bless keep uh, praying keep believing keep learning aja aja kayo niyan god bless